Maraming salamat po at alam niyo po experience ko nung ako ay naging congressman, unang term ko. Kung maalala niyo pa yung name na police, nasa LA po ako nagti-training, may gusto daw kumausap sa akin. At sinabi ko, sino yung, hindi ko siya kilala eh. Sino yung kakausap sa akin? Tapos, bakit ako kakausapin? Tapos sabi niya, ganito, ganyan, ganyan, 70% ibibigay sa'yo. Sabi ko, wag na kami mag-usap, baka masapa ko lang siya. Sabi ko, wag na kami mag-usap. Nung time na yon, and then, from then, nakita ko yung sistema ng ating panggobyerno, lagi tayo nag-uusap ng corruption. Tapos walang pagbabago. Kaya tumakbo ang inyong lingkod sa pagkapangulo dahil gusto kong tapusin ang korupsyon. Gusto kong tapusin ang kanser ng bansa natin na siyang nagpapahirap ng bansa natin at nagpapahirap sa sambayan ng Pilipino. Yan ang tanging paraan bago para magkaroon tayo ng tunay na kaginhawaan. Maging isang leader na may takot sa Panginoon at hindi materialistic. Kailangan maging totoo tayong lahat. Marami ng eleksyon ang lumipas sa bansa natin. Ang gaganda ng mga pangako ng mga kandidato sa harapan ng tao. And yet, lalo pang dumami ang naghihirap dito sa ating bansa. Masakit isipin na makita ko ang mga kasama ko na nagugutom pa rin kung saan ako nanggaling. Salamat po. What's the future of civil union under your administration that is meant to protect the legal rights of LGBTQ plus Filipinos? Senator Manny Pacquiao, we'll start with you. Ang stand ko dyan ay hindi natin sila kumbaga hindi natin sila ina-underestimate o mataas ang respeto natin sa kanila, pero pag yung sinasabi nating magsasama sa laki, hindi tutol po ako dyan. At kailangan maging pantay tayo, pareho tayo dito sa bansa natin na walang pinapaboran anumang klase ng tao, pero yung sinasabi natin na pagdating sa same-sex marriage ay against po ako dyan. Hindi po ako pabor dyan. In fact, nag-announce na po ako niyan noon pa at kaya ko inuulit ko lang po ngayon. At yung mga LGBTQ+, saludo ako sa kanila, masisipag yan sila magtrabaho at hindi lamang po siguro sa ibang aspeto, pagdating po sa kanilang personal buhay, personal na pagdidesisyon, hindi po natin sila mapipigil, hindi po sila mapipilit. Ang atin lang po ay paalala at hindi po natin sang-ayunan kung ano po yung paniniwala natin. Kasi mahirap naman yung pipilitin mo yung sarili para sang-ayunan mo sila na magkakasala ka naman sa Panginoon. Importante talaga may Panginoon din tayo sa buhay dahil walang Panginoon, wala tayong magagawa. Candidates, who are you tapping to be on your economic team and why? If you're not ready to reveal their names, we want to know at least the profiles of these individuals. This is a specific question for 3 of our candidates. Senator Ping. I cannot name names at this point in time, but ang kailangan nyo talagang maalam sa economy. Walang trade-off between health and economy. Wala. Kailangan talaga. Ang paghandaan natin, kasi sa ngayon, dapat nakaready tayo mag-transition from pandemic to endemic. Dapat may mga policies na tayong nililay-out na kapag, kasi COVID is here to stay, whether it's pandemic or endemic, so kailangan meron na tayong policy directions. And we should be ready to face the next pandemic. Sa ekonomiya naman, ang tinamaan talaga MSMEs. 99.5% ng ating enterprises, mga MSMEs. 63.2% ng labor force galing sa MSMEs. So kailangan meron tayong comprehensive and targeted financial packages, incentives para sa mga MSMEs. Yung ating financial institutions tulad ng Land Bank at saka yung DBP at in coordination na rin sa ating mga bangko na mga pribado. May kausap akong isang malaking negosyante at sinabi nila, tinanong ko sa kanya, paano nyo na-address yung mga suppliers ninyo na mga MSMEs? Sabi niya, hindi, in-extend na namin ng loan. Yun dapat yung partnership between the government and the private sector should be
really very close, especially pag may crisis na tulad dito. So, yun ang dapat gawin sa economy. And your next, Norberto Gonzales. Dapat i-expand natin ang mga magpa-participate na magpapalago ng ating ekonomiya, lalo na sa emergency situation. Kaya bubuksan natin ang source ng capital para maibigay natin sa lahat ng nagnanais na magkaroon ng hanap buhay. Nakita natin ang bagong pattern sa daigdig na ang mga nagtatrabaho, umaalis sa trabaho at gumagawa ng kanilang sariling hanap buhay. This is very important. Kailangan bigyan na ng sapat na kapital. At kung matatakot naman tayo na hindi makakabayad yung binibigyan natin ng kapital, sinasabi ko lamang na yung mga malalaking negosyo na binibigyan natin ng sovereign guarantee kung minsan. Di yung fund na gagamitin natin para sa pagbibigay ng mga kapital sa mga maliliit, kahit mga sari-sari store lang yan, kahit nagtitinda sa palengke, kung nangangailangan sila ng bagong kapital, bibigyan natin. At yung pondo na gagamitin dyan, kung kinakailangan garantyahan ng gobyerno yan, para kung sakalit manggaling sa mga bangko, hindi pigil-pigil yung mga bangko na magbigay ng kapital sa ating mga mahihirap. At ang susunod, si Senator Manny Pacquiao. Sir? Salamat po at napaganda ng tanong ito. Kailangan po talaga natin na unang-una, may napili na po ako para dyan sa finance, pero hindi ko lang po babanggitin sa inyo. Pero kailangan po talaga natin na nakapokus po tayo, nakasintro po tayo doon sa tinatawag nating revenue income ng ating gobyerno. Kasi gumagastos tayo taon-taon eh. Ang problema po talaga, yung source, yung revenue income natin, yung source of income ng ating gobyerno, napapabayaan. Lagi po tayo nakatutok doon sa expenditure yearly. Mali po, dapat nakatutok tayo doon sa income ng ating gobyerno dahil para may magagastusin tayo taon-taon. Para tayo nagmamanis ng isang pamamahay ba na pag gumagastos ng 50,000, dapat ang bansa natin hindi lamang kumikita ng less than 50,000 kundi more than that para maka-survive tayo. At para lumago ang ating ekonomiya, kailangan focus tayo doon sa revenue income ng ating gobyerno. Ano ba yung revenue income ng ating gobyerno? Nandyan yung tax revenue income, nandyan yung non-tax revenue income. Because of corruption, doon po tayo nakatutok sa tax revenue income. Wala po tayo doon sa non-tax revenue because grabing korupsyon. Ang naiambag na lang po ng non-tax revenue income ay nasa more or less 6% na lamang po sa income ng ating gobyerno taon-taon. Kaya po masakit po talaga na ang ating gobyerno nangungutang palagi taon-taon dahil mas maliit ang kinikita kaysa ginagastos. Bayan, gumising tayo, gumising tayo. Mayor Salamat Isko, Yorme, who will be on your economic team? Well, we will hire somebody who is very good in that field of undertaking. But what matter most is the people. Mga kababayan, ang unang-una kong gagawin ay iparamdam sa inyo na may gobyerno kayong masasandalan sa hirap ng buhay. Kung saan kaya kung bakit pinopropose ko 5 months ago nang kausap ko yung mga farmers sa Tarlac, Fisher's Fork sa Zambales, sinabi ko, I'll cut into half the oil tax. No? Lahat ng uri ng tax sa crudo, at nakita nyo yung hirap ng buhay ngayon, patas ang crudo, and tax cuts, so lahat ng tax sa kuryente. So immediately mararamdaman ito ng tao. Then second, the bigger picture of this is that we will be more competitive, mga kababayan, sa ating mga neighboring countries because we need to raise our FDIs, the foreign direct investment. So itong mga bagay na ito ay makatutulong para tayo unti-unting gumana, lumakbay, umayos at gumaang at tumaas ang antas natin pamumuhay. Pangatlo, tigit sa lahat, we'll go back to PPP. We will involve private sectors in government programs and projects so that we can pursue and continue the build of our country.